Sagadayan nga ti surat ni Mario nga Napauloan, aniya kangutin, idi kalman lain. Idi kalman laeng manong naming kamay sa laengin nga tawen agradwarak to ni ti kolehyo. Naragsakat tatalon nga tawen nga nagyanak iti balay daan ti luz ang tupultulong iti trabaho iti uneg ti balay. Babae di kiti kasinsin ko manong name ngem tiya mo ta isursuro met ni antilos ida para iti panagtrabaho dito uneg ti balay. Ngem manipod met idi addakon nga lalaki man ti kinataok manong ngem alisto ak nagtagibalay. Alayang pay ngaglaba. So nga kung kunada nga rod kita, Mario, apo nagasat to nagbaling nga asawang baroktan, nalaing ka kaglaba. Kita kasinsin mo pa yung isudat aglaba. Unin antim los. Tapno may karog iti panang pabasa da kanyak tatag. Iso nga siya tagtrabaho na wala kit klase. Kaya't mo sawen, isudat ibang pabasa kang kati kolegyo. Huwag manipod first year, aging ka na para fourth year ito, nga ito umay nga pa naglukat ti klase. Aywan, asinot ka bagyam katakuanak. Ni antim nga los, uno ni uncle mong nga Bert. Ni Uncle Bert, tikapsat dadinanang ko. Ay, di kat iso ang talagat magpapabasak yung kataas, adadya brod. Huwag kapsat dadinanang mo ko na. Natay dinanang mo. Datat gabunan mo apay nga, di na mapagbasa ni tatang ko. Medyo agsaksakit pa ni tatang ko. Ayun, mayat man nga rod pagbasaan da ka. Kaya, ang galakwan. Una tahamon pa agbasa ti college sa kasinsin mo. Diyan may sad, dapat lang ti high school, kanduat at da elementarya. Wala dalawan. Kaya mabalimon tumot nga tulungan di kaya kasinsin mo, makaununa ka nga agradwar, ka nga nagtrabaho. Yung pagtrabaho ang tao, dito ay, gawit kayo ito di probinsyayo. Gawit at sumuri di probinsya, diyan mo nagtrabaho tala. Alaw, sige. Okay. Ituloy mo ka naglaba. Nagsalod-sudak lang nga nayon nga makikita ka nga sikat para laba. Manong nimi naman pa'y adda ni Uncle Bert Ijaya, Saudi, ngagpaw-paw iti binulan. Adda man sang kabasit nga negosyo ni Auntie Los, manong nimi, kaadda ukay-ukay na. Sadya ati papanan di kita talo nga babae nga anak na amang tulong kang kuana. Ngam no aramid ti balay, siyak manong, agluto, agdalos, aglaba, kaya no adanas ken nga maplansa, agplansa. Sadya manong, kaya may karok mo ati panang tultulong da kanya. Nung orod tumawag na Uncle Bert, kita ka nanos ka. Mario, kaanakan, huwan Uncle. Huwan kasken kang agkalikagumot lang aggraduar. Naalalaing kanto pa yan ang ipsyak. Uncle mo, kaputa, high school graduate ak lang, construction worker. Dito tasiga kita, may sakan to nga accountant, han? Babayin kang uncle. Kata kayo kin auntie. Alawan, may salaing nga tawen, ya? Kita mo kadlaing, ya? At sabi ko matuloy ak tong agbakasyon into no graduar ka. Atendarak mo talag graduation mo, sikan mangabay kanya uncle. Hanga ni tatang mo. Ang makomay dito yung tatang pilay-pilay. Alawan, sakto nga rin mangabay ka. Thank you uncle. Tiimbag yun nanti. Thank you. Gawin na kita, dakil mo may itulong mo kada kami at imbes nga ni antim iti agistimar dita balay, sikan. Tano, sakbay mapangkagbasa kit, nakompleto mo. Yeah? Sano gawid ka ti malam kit, sikan to pala tagluto. So to pala panagawid na antim, kinagiti anak mi. Dikiti anak mi, basta malpas ti klase dagit, papandumot tulungan ni mamangda, hindi, okay na. Okay. Mario, thank you. Isak tadadang thank you kata kayo, Uncle.
At dadigiti gundaway nga makitak ni auntie nga tsaka mo na irang rantana wano na iparwaman kabutawan sabsabali nga ta manimot pala idi damok manong nemi kaslan awan ang nyaman na lagta nga nuadda kam dito balay ket saan nga nakabrama nung kada pakpakita di barukong na. O pala ang nyaman na kanya kata manulatawan ko idi mano. At dapat ikiti gundaway manong naming lag short ket nakakitkiting ti short nga. Napintas na antilos mano. Pintas. Idi third year college sa akong naging inistorya kami. Auntie? Imbag man pinalubusan mi idi ni uncle. Idi baga nang agabroad. Kaya talagang tsak kapalubusan idi. Nagsipod nakalti pa nakaikawak no awan ti kaidda kitirabi. Ngayon pinampanunod ko. No saan kong ibaon? Kasano nga makaornong kami? Ti para iti panagbasa da kita anak mi. Awon pala nagusyok pala idi. Pinampanunod ko rin dyan. Iso nga idi nagsarita kami ti may panggap keng ka. Ket kunakat. Umuna pala pagbasahin na kita anak ta. Sakpay nga tulungan di ka anak mo na. Amom, ibagkakalagting ka. Again sak. Ngim ko na. Apag isunto nga makapagraduar ni Mario kada adantong trabaho na intun ag college ni June kung natin inaunami. Ayun, ni June na. Tatalo nga babae kati anak mi. Ket imposible mat nga doon to problema ta ket hanan to tulungan na tantumat nga ta ni Mario ko na. Kayat nga sawen tumulong kami kan ka tapno adan tumat mang tulong kada kami para kalagit anak mi. Kas pagarikan ta kami kaya. Jay, kahit nasa wen. Ket talaga auntie. Api ko mga jak agsupapak ti kinang bagyo. Magkastaman ti mapasama. Masalutsod ko man, Mario. Diyan na panamong nga lugar. Diyan lugar yung awon na panawang nga girlfriend, no? Oo, pwede nga aram ko, auntie. Ngayon matakras ko sa diyan lugar, Ming. Diyan ka mo, no? Ito, no, makapagraduarak, no? Adan to palang wayana, no? Awon pa asawa na. Mabalin siguro nga subyak to nga armen kas pagarigan. No, nawayan to palang. Ang mga met, may maganan to nga, ay, anak may karikang ka, Mario, kabata, accountant ka, get-check it na kastoy. Ako, auntie, agbasbasa mat. Agbasbasa mat. Isang arot ngayon kalikagong ngutang basa, tapno may ikariak to ken kuana. Anak na gana? Ruwena. Ket ditoy, awan ararman ditoy. Di kita'y kwas ko lang, di kita'y babae ng estudyante, padam. Awan, auntie. Di ka daw pa-experience mo. Kakabilat yung naon pa, auntie. Naon pa ya. Ang pa salsudom na experience ko, auntie. Kada ka sa saludsod. Ano tayo mo? Ang mga danubya mo, tinukang masikugam, di hangman tuloy pa nagbasa. Dahil kahit ko sawan. Ay, auntie. Diya kahit ng sayangan, tibang nugyo kini uncle. Very good, mukasta. Ayan siya mga matagsalod sa auntie. Yan tangin narugyamon ti may pangapiti dayta. Ano yung dyan? Ang kamay iliw kinangkel. Kapilitan nga mailiw ka alo ko. Nakabinpinas ka, auntie. So nga api nga pinanawan na ka ni uncle. Kaya nakabinpinas ka. Auntie, awan ti mang sulsulisukin ka. Aduda. Ngayon nagbali na ka ni Tibker. Tadya kayat nga liputak ti asawak. Stagayom. Oh, api kinanak ti kasta. Nawanan ti.
Abay, apahay ka sa kwem. Ha? Hindi. Ala, pag pinustahan ta, loko ka. Mario, patanggan ka la. Nanti, loko to yan. Pag imagine na nagsamutan. Sorry, auntie. Sorry. Sorry, auntie. Sorry. Sikaman ngamin, auntie. Sabi ngamin di kagbra. Magbarak, dato doon nagtibalay. Sa ada kita anak ko, awat anya man nakadag anak ko. Kitsa ka nakpat nga anak. Basol ko nga rod. Gabuta sana kag brabarakit na ang agagadan tanggan na bagim. Sa nakpat nga anak anti. Awan dila ka desak kasya. Sorry So, di na mababalaw ang auntie, no? Sige, auntie. Tayo nakon. Papanam. Nakon di kwarto. Ano ba mo di kwarto? Loko ka. Ambok na anyot obram jala. Nga auntie man. Ka? Karo din. Huwag nga, nagiti ka anak ka. Ayan da. Napanda nagbalog Nagdigos ka nanti? Hampay. Yan, bagman din palagi mo. Kurati nagdigos. Diyos ko. Dala mapampanunot ko. Nakita ka manong naimi nga napanitiban nyo ni auntie. Nagdakil nga lipat ko manong. Nakita ka nga napatiban nyo. Ngayon ti amok kat talpasan. Nga nakadigusan. Inakbatan sumubulat nga digos ko na ka. Gets naran pre, namnamaag nga saan nakalak, tiri daw. Gabuta, ti amok kat awanin ni auntie. Kano adda, nakalak ko ma. Iso iding lukat ko. Ay! Anya ka matan, Mario? Auntie. Auntie, sorry. Loko ka nga talaga. Sige. Rumar ako natin. Ano nga rumar kan? Sumrik ka. Auntie, sumrik ka. Kailak mo. Nakita mo. Diba? Pag sarasaritaan tala itay, nga pagpatangkin ka. Inakagdigos ko na. Ti amok, auntie, nakaruwar ka. Umay ko madagdigos. Kaya apay nga rod nga di ka. Sabi nga, saan ka nga? No, adda ka dito nag-andi. Apay sa mo yun lang. Nalipatan ka ta, ha? Auntie, sumarikan dumanong ka. Umanong ka. Iniya ka matin. Auntie, rumuharak. Rumuharak ka pa lang. Bagbad kang kang may liliwak. Naman ti, asa ko na ka ng kel. Anong tumamamuan? Hanga bali nga siya. Basta hasangan sa bali. Ha? Hanga bali nga siya. Handa kita sa bali. Saan ito nga tamat ng mamamuan na ito asawag? Ha? Di ba digos kamay? Wala ti, katam nga rin tabado mo na. Taruwatam tababan. Kata mo, auntie, awan no, isuro ka no, at aramidem. Ano kata mo? Alan, nita, opo, nitaklan, Mario. Taktakil mo ni uncle mo. Auntie, auntie, alo, auntie, apa kang ganang matin? Alo, auntie, Gabutan na lawat ti banyo da manong name ita panagkalengar ti balay ti taga Saudi ag trabaho ti Saudi manong name. Naganda isuna manong name kalpasan na insenyas na. Kanagkanomet manong kabayatan na kang kalenda. Ket ingkayang napaw. Paunay ti lapsatan ni auntie. Kanam, ano sa no?
arububang, gusto Oo, Manong Nemi, dayta, kini dayta, Mario. Ah, mm, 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 Naging gaman ng Nemi nga nagbato ti ulo ken ulo anong Nemi. So mismo timunan nga nagromansa kanya. Nundot aramid sunod aramid ng to O nanti, anti, nagmayat anti. Iti kasto nga tawin ko anti. May experience ko na. Wine. Iti naramid ko matan manong Nemi. Barogong na ko na. Kang kanayin ko makikita. Malakit ang kinikinit ko ito. Mario. Aging gaman ng naming isun tinangala ni Pedro kat isun iti nang inyusok. Mario. Sige Mario. Isud-sud mo Mario. Alis to Mario. Paano kun Mario? Nagdigos kami nga duwa manon nemi kalpasan na napamintuloy ti amin iti uneg ti kwarto. Kaslasang nga mabanog ni auntie manon nemi. Mario, pure tawong patikitan ako. Sige manin Mario. Opo, laing mo Mario. Kaslasang nga mabanog Mario. Auntie, nasaan na pulos lumok na auntie. Pure no. Lumok ang magbit alamanin. O, anti, hanggang nagtipa ng isurong kanya, anti. Agyaman nagmantipa ng eputi ka. Ang ilip ko, Mario. Manipod mat idin manong nemi at darigidi kong daway nga makonskonsensya. Nanantulakit ka naman na Uncle. Ni Uncle Bert, numamuan na. Imamuan ng tungata. Ore mamuan ng tunang basta awanak tutuhin. Ore mamuan ng tunang basta baka magturpos ako. Sorry, Uncle. Sorry. Sinulisog na ni Auntie. Diyak kumakayat ngayon ni Auntie. Sa bagay, Uncle. Diyak magkidi pagkabasulan at inaramid ko lang dahil dyan, in behalf ken ka. Tako na ni Auntie. May saysayat lang yan ken ka. Ngamiti sa bali. Una na. O, matsab sa bali ka na ta, Auntie, Uncle. So, sorry, Uncle. And, agamanak, ta makaredwarak tun, palubos na po. Kit siyempre, may sapeng atawan. May sapeng atawan, nga talagang agmanso ka kami kini Auntie. Imbag manong nemi ta nagpalaygitan ni Auntie. Kasano nagsikog ka, Auntie? Naglaygit ako. So, makatanagang. Dito lata silad mo, ha? Ngayon sa talaramidan, nuawan ti kita anak ko. Harikatan, baka aramidan ta kita dadakit madugtalan data. Yung kasano ng Auntie, no, bigla da nga gawid. Kat, no problema. Basta, tuloy ang di kaya. Kat noon yaman ti ka sa pula makawarta, ti pa nagbasam. Itad ko keng ka, kabayatan ngawan ni Uncle mo, anda ka, Mario. Anya kamit ngaminin. Malapang mula ta sila inlukat tirita ko. Takot kaya't iti Auntie kong ginuyod na ko. Naging gaman ng naming saan nga napupuutan di paglabas di panawain agradwara ko. Nagbakasyon nga peso manong nami ni Uncle Bert iti data nga panaggraduar ko. Adakon, congratulations, happy graduation. Mario, kana ka. Thank you, Uncle. Kat si kami lang mga api kanya. Gawa na. Siyempre, siyak tinang paadal kang ka. Di siyak.
mga abay kang ka. Uncle, sangsangpit mo? Ngayon, sangsangpit ko. Kaya sikatin mo na kinablawak. Sikat, dadanong ko di pala yata, nilos, tadadad yung pwesto, han? Tawagan mo na tagawin dan, pasaran da yung pwesto. Patuloy mo agad malam, Siyempre, may ilaw kang kanang kail, may ilaw kamot kang kuwana. Ingam to check-in no rabi. Ha? Apa yung kail? Tapos na makadisturbo ka na kami. Alangan mo't nga dito ito pang pantiilit itong galmay sa. Kaya siyempre nakapigpigsan to, asog ka na rin ang nantima. Awangan mo't na mangagyo, mangag di kita anak ko, anak me. So, dubliang minto taghanipon ka nantiyo. Kinantim. Ayan? Huwag nang kail. Kaya nagyamanak man na ng kail. Oh, no problem. Ito malim na bigat, hindi pa pag-graduation, di ba? Huwag. Kaya tintor na bi. Agpat-pat nagkamto kinantim, iti hotel. Hubert na. Kaya kasta nga rin tinapasamak manong nemi pimanaw da. Napanda nag-dinner day. Kaya nabati kami ang kanigit kasinsin ko. Allah, da papakin ni mama. Dito pala nangarabi ko magtoy. Kuna ni Jonah. Namang kasi, kasla dublian na tag-honeymoon. Baro ni ayat kadakwada. Kalpasan mag-dinner da, mapandan to check-in. Mapanda palang gastos. Honeymoon da nga ron. Paano adan to kay adiyo? Ay, awanan ang kail. Ay, kasin. Kaputa nagmalaygitan ni mama. Kinabay nakangarod ni Uncle Bert manong name. Kalpasan na, nalpas ti programa, nagpaala kami mata. Muna plano, nag-review ang Uncle. Tuloy mo pala mang tulungan niya. Kaya na. Uncle, nagsubli ka ba eh? Una, subliak pa eh. Another 4 years na kontrata. Sakto, nagpurgodin mas pagaligan. Uncle, tama, Uncle. Siya, nung makamagtrabaho ko lagi din. Ni Jonah, nagkalit siya. Siya, makamuking kuha na, Uncle. Naging ka nagturpos. Kahit nung Jack to kayo asawa, di, 4 years. Tapos nung makasupapa kang madlangin ka na kayo. Kaya na. Kaya pagtrabaho, siya ko man lugar mi. Lugar tayo. Binas mo lang ito. At kadua ni manang mo, no. Ni antim, no. Agsubliak pala dyan, abroad. Handa ngamin nagkarisa dyan, Uncle, na isarik na trabaho si dyan, no. Makapaggraduate, may pasak na board ko. Dahil may tulong ko kini Jonah, ipatulod ko. Deposit, mga ramid to, mga adan to account na ta, hindi ko deposit. Hindi mo kaya dapat tayo na ng team. Di mo man naumakan nga para luto, para laba, para dalos da. Sabagay, kapag hindi mo mabalaw, taaping si kapilaan. Kahit mga opisina kanto, di ba? Wala, Uncle, alangan ba't ng mga opisina kaya sakto palag laba, sakto palag dalos, sakto palag luto. Ano ba na? Basta, tulungak ito ninyo na. Sakto di bang babasakin ka na. Tapos nung masupapakak, tikin na yung bag mo, Uncle. Sa kanto, agasawan, no, sinuman tagbaling ng girlfriend ko. Baring, no, nawaya pa lang ita ni Rowena. Nagdegak nga rin ti board, manong naimi, kat nakarwara. Thank you, Uncle. Ay, kat paalaan na kamay, sa katong sublin ni lugar. Diba? Uncle, thank you, Uncle. Kat agurura hindi trabaho ko sa diyay. Tinawagak na tayo, nangirecommender kanya. Lawan. Kat, thank you. Siyempre, nakil tinaitulong mo. Ito ka trabaho ti balay. Kaya nakatulong ak. Metken ka. Kas ka anak ka. Nga anak.
dahil din ni manang ko na nanang mo. O nanggal, pahala tayo karutan. Kabayatan ti party manong name imbasidag kanyak ni Auntie Luz. Nagsublimat lang ng kalmo dyan, bro. Kasaw nakton. No, ni sunan. Auntie, isa na tingtan. Tsaka yatin, Auntie. Gabo ka dito may sakan nga accountant. Saan nga kabo ita. Umanahin tayo dyan, kapaot na, Auntie. Tsaka yatin. Auntie, naibturan ti manong atawan. Tuloy mo ko man ti mangibtur. Nasuligsog kala siguro kanya. Wano siyak ti nasuligsog kanya. Auntie, please. Di mo ulitan ti mang dipot kanyang. Manong nimi na si putak ti panagtedted ti luwa ni Auntie Luz. Apa Auntie? Nagbaling ka matang napatag ka dyan. Ngayon, timan. Sige. Sapay ko mga ron. Tamakastar ka nga dagos. Kaya madang ka dagos. Iti kaya na yan. Kapilitan ng paspasak at agarban di. Tapos siyempre, mailiwak. Kaya adad to pang-ipek sa akti iliw. Manong nemi, idagpakada akon, nag-iin narakop kabi ka ni kasinsin ko. Asin, sika kanot mang pabasa kanya. Wen, aga po kanya. Anda na ito Facebook account ko na. Ay, Facebook account? Bank account ko. Sige. No, dan dun sweldo, mangidepositat dun. Thank you, kasin. May bayadak lang di utang ko na baganagam kada apapang mo kini mamang mo. Thank you. Siyempre nagserbi ka kada kami di man nga tawin, pat nga tawin. Thank you. Sige, Jonah, di ka pala maging boyfriend. Kasin, agraduara ka, kasin, pag mapaggraduar na. Manong Dimi, kinarakop ko met ng Uncle, sorry ha. Sorry ka. Inuadaman kita nagkurkurangak. Kabayatan ti kadak dito. Ayaw man ti nagkurkurangak. O matireklamo ni Andim. Nagagat. Kuna na permi. So saan nakasaor, masaor nga lang tulong kayo. Wanakal. Nakaroon din. Anti, nakon. Imasidag manong. Inarakop na. Nagananan ka. Nagbalimat ka na patayin eh. Mario ka niya. Sweetheart. Saan kong bilang nga kaanakam. Muna kaanakan tanong digat. Inauna. Nga kapsat digitan nakta. So, ang dakilakawak. Ito kaawan na ito. Nakitagyaman na ka. Bilang mong anak, kaanakan ta. Sige nga rin, arihan ako natin. Tumangtang ka manin eh. Ay, sige nga rin. Anong name itidalan ko nga kawid dito probinsya. Di kan to pulos malipatan nanti. Sorry, matangkel. Sorry. Yung sa bagay, natulungan ka, angkel. At may sangat awan nga, ipakti iliw ni Auntie. Hindi makadanon akong dito balay, manong name na sa petak ni tatang anak ko. Dakan. Uwan tatang. Pasanti na surok mo patatawan ko na ilta. No danton kwartak tang. Pagkita tanto sakit mo, pag-asan ta. Kumusta nga hindi kapsat ko? Kas iti dati marigrigat dalat tata. Di dapat kalikaw, miti naggraduar ti kolehyo. Agasken ka nga ko. Dahil maglaki din tada ni Uncle Bert. Kini Auntie Luz. Una.
Kan sika talaga tinagkalikagom. Buwan ng muntang. Tang, kasko na ni Christopher. Dito mga uray kanya ka mag-recommender. Kasi pag sarkak dito lugar tayo, mabalin ko kanon tag-report into Lunes para ti final interview. Manong naming, siyempre, amamudak mo ten na karadradwar ko ken kapaspasak ti board. Orientation laing pag-apaman ti inted na kanya kalpasan na nagbalin ako ng regular employee iti dayto nga kumpanya. Malagip ko manong name it cellphone number ni Rowena. Diyan magpakita suna yun ta Facebook eh. Pinatas ko yung dial madi. It's now incorrect ko na talagang dinararamatan na. Makabulan na yun manong name in treat kumit ani tatang iti katapusan nga sweldo. Kalpasan na, nangisend ako niti account ni Juna. Pinashare ko manong name iti may sa ngarabi iti balay da Rowena. Sino? Mario. Mario tata. Bats ko ni Rowena. Siya dati ko nagbasa dyan syudad nga karadradwar mo kin nakapaspasam TV board. O nata. Mr. Accountant, dumanong ka. Tungkol ka. Ada ni Rowena tata. Ada. Why? Nangrugi ka nga nagtrabaho. Wala. Agpadpada kayo, nagindang kayo. So nalayang atasaan kayang katrabahuan. Awang nga tamat lat mangipaharit natin nga bayan. Nakita mo pa'y boyfriend na. Agar-aram mga akit ado. May sakon ka nakuha tata. Agit. Inubats mo ako ng takwa agit. Agam mo kaya sigo dahil. Hindi umayan ni Rowena. Wow. Napimpinas manin ni Rowena. Malagip kumanin ni Auntie Luz. Loko to yung armasa. Sa bali mat itati yung pag-imagine ko. Sa balit sarkamton nga abot, loko. Dahito si kandot mang burak. Kumusta? Nagalamano kami. Halang alamano, ginuyod ko mano. Nag-inarakop kami. I love you. Wala. Di na ako pinagtugawin. Ipagkakadiretson, no, hanap ko na yung marigatan ng mga arim ganga. Kung yung tatang mo, kung pa boyfriend mo, ato di ka arim ganga, kayat mo, amom, ang kalikagong ko talaga tinapan nagbasa. Tapos kasta, kat sa anak nga, tapos may ikariak ka. Yung baga ating kalikagong mo, wala, pinagbasa lang ng uncle, kapsat din anang. Posible ako nagbalik ang nobyam sa Jai. Awan, anak ka nag-aaram ni Jai. Awan sa baling naramid ko nung saan nga nagbasa. Sakti pa nagkakwada, ba't mako na katulong? Balakas Jai. At negosyo ni auntie nga ukay-ukay, deto lagmi, siyak tag-istimar, at kasinsin ko, ang babaeng ni auntie tultulungan da di negosyo na iso nga siyak amin. Agluto, aglaba, agdalus. Iso nga itan ti para laba, para dalus dan. Diyan ka mo doon, diyan ka mo. At ka di malam naman. Rowena. Diyan lang mo. Jack sure. Kailan na to? Madevelopment niya yan. Kung saan mga bigla nga sumagay. Makabulan, 2 bulan, o patabulan, 6 nga bulan. Birthday na manong name. Nag-awis. Happy birthday. Nagpa-birthday mo kanya. Nanumulaing. Ano na ito? Lino katan na. Balik ko ka di nga siyak di mga core. Kwentas? Sige. Inokor ko nga siya ko na kagadanti. Ala, binisito nagmatag. Bisito lang na iya. Panang kablaw ka happy birthday. Dahil ito nga bisito.
iti regalo ken kanapaot na bisita. I love you. Mm. Sige, sikat regaluwak nga ron. Ti I love you too. Manong Nemi, nagtulag kami nga gurnong kam nga umuna kaya pag-iso nga napaggraduar ko manong Nemi ni Juna. Hindi, tanagkalaysa kami magtin. Ibaga keng kuha naman manong Nemi ni may panggap kini Juna. Okay lang keng kuha na. Siyempre, nag-asawa kami manong first night, imagine kit ni auntie, awak lang ay bagang auntie. Kahit nangasawan manong Nemi tinakasursurwa, isut imo na nga nalagip ko. What? Tinakasursurwa. Tinangsuro kanya. Kamutais, ada nang suro kanya, kit sa anak nagsursuro nga ng lailo ken ni Rowena. Siyempre, awanit sa baling malaglagip ko, no saan nga ti asawak manong Nemi, no kasta nga mailo. Naparaburan kami iti talo nga anak, manong. Nadaan kami ti kabubugodan nga balay, at siyempre, duwa kami nagtrabaho, pasaray matumay ang pagpakaasi di kapsat ko, nga patulong na to problema da. Sige, ananusan nyo na ito, yung daman pamilya. Apay man kami nga di yung kalikagom idi, itikas kanyak ko ma. Ay, sabali ka. Nga Mario. Baga, tanda kapsa din na nga nang tulong ka. Sige, sa nagnanayo na matulungan kayo. Katni, sapol mat nga gurnong kami nga gasawa para itinaranyag masagbayan di kita anak mi. Nagasaga naman ng Nemi, ti urnong mi para tinaranyag masagbayan di kita anak mi. Isot ka po na nga, masigurado nga may payan mi kasapulat da. Dito nga rin ti pagkasalita ka manong, may panggap kina auntie, pasaray mat tumawag, aslawan anyaman nan, hindi na pasamak. Pasaray mat tumawag ni uncle, masama tayo, tibiyag, uncle, thank you uncle. Sige, thank you mat. Ang kunahanan ako, tsakla mo ha, no naamuan nan, no sampay, uno impud nun ni auntie, uno sampay. Dito nga rin, ti pagkasalita, manong Nemi, thank you, tilaing mo nang ibasa, kat sapay ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, kadagiti patak, na nagdengag ka, nagbuya, more power to your program. Tingnan, nagyaman nga pag-aya mo, Mario.